Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Kasampagaan, Lawak, Pangasinan Project Part 3. So, update lang po tayo rito mga boss. So, dito nagmamasilya na sila. Daming design. So, malalagyan pa ng cornisa yan. So, yan po yung mga design na napili nila madam. So, nag-propose ako dati ng design dito ngayon. Gusto na yung sa pinaka high ceiling, ganito yung design. So, yan. Sinunod po natin yung design nila. So, ayan na. So, yung 3D animation nito, kung gusto niyo makita, makikita niyo dun sa part 1 ng video natin. So, ito yung living, dining, kitchen. Tapos, dito yung dirty kitchen. Yan. So, dito, nagtatakip na rin po sila. Siyempre, ganun pa rin yung design dito na mangyayari. Yan. So, natatakip na po sila dyan. Tapos, dito, sa may mga kwarto, nakapagtakip na sila. Ayan, oh. Masilya na lang kulang, tsaka cornisa. So dito, cornisa na lang yung kulang. Dito sa master bedroom, ayan, nagmamasilya na lang sila dito sa kabila. Pero dito, magtatakip pa po sila bago magmasilya. So inayos na rin ni electrician ng electrical na ito. Yan. So dito naman sa may terrace, ayan, oh. Okay na, oh. Pati dito. Pati dito, ayan. So nagtatakip na rin sila rito mga boss. Okay, siyempre, abangan nyo po yung susunod na video na ito. Baka pagpunta natin dito, mayroon na nagko-cornisa. So, MLB na design yung ilalagay dito mga boss. Okay? Alright.